my YouTube channel. Ngayon po gagawa tayo ng Christmas tree. So, yun na po ating Christmas. Ganyan mo na lang siya. So, tatanggalin natin kasi this is last year. Ayan. So, yun po ang ating Christmas tree. Ngayon po atin siyang iilawan. So pag gagawa po kayo ng Christmas tree, uumpisan po natin sa ibaba ang paglagay ng ilaw para pag ganyan-ganyan tayo sa ikot-ikot pataas. Para balance ang ilaw sa buong Christmas tree. Tingnan niyo po. Iilawan na natin sila ngayon. Ito na po yan. Get ready. Upla. Christmas tree. Ngayon po atin na siyang lalagyan ngayon ito. Ngayon, ang Christmas tree kapag hindi siya masyadong balance, lalagyan natin ng mga pangdagdag na ganito. Ayan. Ilagay niya lang. Ayan. Reglet. Lalagyan natin dito. Ayan. Ayan. Ganyan po. Kailangan po natin lagyan ng mga ganito para yung mga butas-butas makapantak pa natin. Tapos, pag kami lalagay tayo ng Christmas balls, ito may lalagay Christmas balls. Yan. Kasi, nahirapan tayo. Lalagay natin siya dito sa middle. Tapos ito siya, ilalagay mo. Yung maliit ilagay. Mas maganda po ito ating gagawin lang po natin. Gaganyan natin. Tapos itatali natin ganyan. Mas maganda siya kasi ano. Yan. Kasi tatali na lang siya ganyan. Teddy bear. Tingnan niyo po. Lalagay natin dito. Lalagay natin sa ating Christmas tree. Dito naman tayo sa baba niya po. So yan po ang ating Christmas tree. Hindi pa siya tapos. Dadagdagan pa natin ng mga kulay na silver. So yan po yung mga white color muna. Kasi dalawang color natin. White and silver. So idadagdag natin ang silver. So ganito. Ganito ang silver natin. Yan. Mga ganyan ang kulay. Argentine o silver, no? So yan po, natapos na ang ating Christmas decoration.
matayo yung bunong. Kasi yung po po ganun. Diba? So, yan po. Tapos na ang ating ganyan. Lalagyan natin ng light. Tapos lalagyan natin itong maliliit na Santa Claus. Tingnan niyo po. Ang ganda-ganda niya. Mas ano. Yan. Tapos ito. Yan lang. Tapos lalagyan natin ng ganito. Green. Para mayroon siyang green. Ayan. So yan na. Tapos na ang ating dekorasyon. Tingnan na siyang tatakpan ito. So yan po. Tingnan nyo. Ang ganda. Ayan. Tapos, so yan ang ating mga ang ganda po, diba? So yan ang ating dekorasyon for Christmas.